Mayang gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ko ninyo mga ayog katahuran. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Ayan, shout out po sa ating mga kabisyo. Yung mga pauwi po. Ayan, no? May nabasa po ako dito, no? PTEX to Cavite, 2 hours. X, hindi daw yan totoo. Ngayong araw na to, ha? Siguro kanina to. Mga 3 hours ago, ha? PTEX to Cavite, 8 hours. Anong classic to? Umaabot daw sa 3rd floor yung pila kanina. Grabe, kigol to kigol yung pila. Ayan, shoutout po sa mga uuwi po, no? Dahil nga long weekend. Ayan, gustong makapiling po ang mga mahal sa buhay. Kaya ganun ang nangyayari, no? Ayan, sana lang. Okay pass, all right kayo at magiging masaya din kapiling inyong mga mahal sa buhay. Ganun talaga. Pag long weekend po, siguro ikaw ngayon, Uncle. Ikaw, auntie ngayon, no? Pauwi ka. Hinahatid ka ni Uncle na isang Grab driver. Ayan. Ingatan mo, Col, ha? Ayan, nabasa ko lang to mga kabisyo, ha? Shout out kay Andrew Asuncion. Okay, balik po tayo sa ating pinag-uusapan, no? Yung tungkol po sa usaping sex. Usaping opposite sex pala. Ito yung sinasabi po natin, no? Kung saan ba yan? Dito. Kapag nakasalubong ng gwapong lalaki ang babae, saan kaya siya unang na-attract? Ayan. Sabi dito kay Makarate, sa lips, uy. Parang na-attract ka sa lips. Gusto mo ring halikan ang lalaki? Jessica Gumawon Dinio, sabi dito, kilos at kalinisan sa katawan, lalo na sa kuko. Iba po yung madumi na masipag. Iba po yung madumi na masipag, ha? Kaysa malinis na tamad. Alam mo yon, pag marunong kang kumilatis sa galaw ng tao, exactly. Malalaman po natin yan. Sabi ni Josephine Alcorroque, Sabio, sa lips din, no? Jana FB Dagoy, fingernail if limpyo or not. Eto, ilong. Hindi ba yan? Totoong ilong siguro yan, no? Kasi marami na ngayon, especially sa mga babae, marami pong nagpapagawa ng ilong. Investment daw yan. Oo, kasi sa trabaho daw, para mas lalo pang gumaganda ang postura ng auntie. Ayan, sabi dito ni Glenn Kokoy Premasyo, sa tutoy-toy. Ganon? Sa tutoy? Gatod lugutang? Okay, no? Ayan, shoutout pala kay Chumari. Ayan, nakikinig po kami ngayon gabi-gabi. Shoutout sa number 15. Police Tracking, Montalban, Rizal. Nakatuto yan lagi. Salamat, ha? Si Kuan po, si Gwen, binaliktad. Ako po sila Lane, taga QZ. Ayan, maraming salamat po sa pagtutoy. Ayan, siyempre si Lalabs Idol, no? Good evening po, Uncle Totoy Bato. Shoutout from Doha, Qatar. Para sa akin po, attracted po ako sa taong malinis ang kuko and maputi ang ngipin. Thanks, Uncle Totoy. Ayaw mo yung ngipin na yellow? Nasobraan. Ngipin na malamig pala. Ngipin na malamig kasi nagyeyelo. Pastilan. Okay, no? So ito lang po masasabi ko mga kabisyo sa lahat po ng mga nag-comment po sa atin dito. Ang dami pero hindi ko lang mabanggit, no? Paisa-isa lang yun po. Isa, dalawa, nako. Pero ito lang yun. Summarize po natin, ha? Mahalaga rin na natandaan po na ang attraction ay maaring mag-iba sa bawat tao. Kumbaga, naniniwala ako, no? Beauty is in the eyes of the beholder. Yowards! Totoo yan, mga kabisyo. Kasi may mga nakikita natin sa atin dito. Sasabi, uy, Toy, gwapo lagi na Toy, hitsuraan lagi na Toy. Yung isa naman, sasabihin, pangit yan. Pangit as in, hindi pogi. Pangit as in, pangitaunon. Wala kasing iba, kaya hinahanap. Okay, so enjoy the weekend. It's a long weekend. Bukas po wala pong trabaho, walang pasok. Pero magkarinigan pa rin tayo bukas dito sa 90.7 Love Radio.
andito po ako. Hanggang bukas po yan. At sa mga nasa lansangan ngayon, dahil nag-enjoy, dahil walang pasok bukas, ingat lang po tayo ha, mga kabisyo. Huwag niyong kalimutan, 9 p.m. to 12 midnight, Mondays through Fridays. Ito ang programa talagang habit-forming program. Sa lahat naman nakatutoy, daghan kayong salamat. Kinigyapon si Totoy Bato, amping pirmi mga kabisyo. Sasakyan si